Nasa 900 na lang po. Ito, nasa 800. Brand new condition po yan. Isang McQueen. Ayaw nyo na ng Converse. Quality. Thursday na naman, 30% off na naman po lahat ng mga sapatos na nito, alam nyo na. So papakita ko ano pa yung mga natira pa na makukuha nyo sa 30% off sale natin. So ito halimbawa itong Vans na to, Vans off the wall pa rin, skate high, 142 sa amin, nasa 900 na lang po yata. Ito din mga Converse na napakagaganda pa din ng kondisyon, yung camouflage na Converse natin, 1.3, nasa 900 na lang din po yung ganito pang colorway, o 1.2, nasa 800 na lang yan. May isa pang Bugs Bunny dyan, 1.3 yan, nasa 900 na lang. Ito mga brand new condition po yan, grabe yan, napakagaganda ng kondisyon nito. May dalawang EF1 pa dyan, isang McQueen, yan mga running shoes, tapos mga pang basketball, lahat po naka 30% po. Sa mga pambabae natin, marami din Converse. Ngayong week, hindi po kami kukuha ng Converse na pang babae. Kahit pang lalaki, wala po kami kukunin na Converse. Dapat yung abangan, puro mga basketball shoes. Mga malakasang basketball shoes. Ang team natin sa ating new arrival. So, abangan nyo po yan ha. Hindi kami nakapag new arrival ng mga magandang mga basketball shoes ngayong week. Pero ngayong week, babawi po kami. Meron din pong mga pambabaeng magaganda. Mga SB, mga Strange Love na hinahanap nyo palagi, mga J1 din na pambabae. Wala na tayong Converse, dami ng Converse kayo ayaw nyo na ng Converse So yun, papakita ko po the next day kung ano yung mga darating ngayong new arrivals. So good po kayo, 30% off ha, 30% off. Yan, malaking opportunity pa rin yan kahit pa paano. Nasa 500 plus na lang po yan. Vans na napakaganda ng quality, diba? Yan lang po. Maraming salamat sa panonood. Ay, live pala kami. Nood kayo para maka-avail din po kayo ng 30% off. And then yun, the new arrival, live din kami yan. Salamat!